are building my shelves na binili ko. Parang ito yung galvanized metal shelf, something for my stock sa Switchcraft. Dito ko siya ilalagay. And this room is our bodega room. Okay, this is a lot. This is a lot. And I do have a lot of things na pwede kong ibenta online. Pero parang wala ako sa mood, tsaka parang wala akong time magbenta online. So, I think magkakaroon na lang ako ng, I don't know, hindi pa ako sure pero plan ko gumawa ng parang community closet or community garage. Yung parang garage sale, pero hindi ko sila ibebenta. Parang kung ano lang gusto ng mga kapitbahay ko, kunin nila yung gusto nila. Pero right now, bibuild muna natin yung shelves para meron na akong stocks. And as you know kasi, sobrang dami ko ng pinagdaanan pagdating sa lagayan ng mga stocks ko sa Switchcraft from isang drawer nito, isang buong ganyan. Yan lang yung pinagsimulan ng Switchcraft. And ngayon kasi sobrang dami ko ng boxes. Etong mga boxes na yan, huwag nyo napansinin yung mga hanger. Etong mga boxes na yan, packaging pa lang yan. Ayan pa lang yung mailer ng Switchcraft. Nandun pa sa taas yung mga stocks, as in super dami. So now we are building the shelf para mag-start na tayo ng stock room. Right now, sa totoo lang, hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Pero, we'll know when we get there. Ano? Okay. Next. Hey. I need help. Uin na muna kaya natin. Tapos, martilyo nga. Alisin mo yan! Paano ako makakalabas? Ano yung ano yung karo? Minuto yun. Eh, naka-slant. Sila pang tayo. Tanga! Oo! Or, Kahit yung likod din ako, hindi din pantay. Buyan! Oh, shoot! Ang lagayan ng mga ng mga alak sa sa sari-sari store. Nakita ko yung mga example nila dun ng mga picture, puro mga grocery na mga emperador gano'n. Mga pansit canton. Wala pa akong mga maayos na boxes. Kasi bibili pa ako, magpapagawa pa ako ng mga boxes talaga. So ito muna, mga shoe boxes. Wala, pakatang ko lang dito.
Okay, it's June 4 and marami akong orders for today. Meron akong a total of almost 30 orders akong ipapack today. Nagre-ready ako for 6/6 and akalain nyo yun, June 4 pa lang dami ko ng orders. So, dapat first packing day natin, nagagamitin natin itong aking shelves at dito ako magpapack. Kaso kinuha ng kapatid ko yung electric pan. Okay? Mainit. Mainit. Wala akong electric pan. So, I think, kukunin ko na lang muna lahat ng stocks dito. Sa taas muna ako magbabalot kasi nga, kinuha niya yung electric pan, sis. Here are all the orders for tonight. Ayan, buti nagkasya siya dito sa isa para maiakyat ko pa dun sa taas. Pero I don't know, I really hope one day magkakaroon tayo ng offices, meron tayong stockroom, marami tayong shelves na ganito, guys. I'm so happy. Like, I'm so happy talaga. Like, I never imagined na hahantong tayo sa ganito. Pero for sure, this doesn't stop here. I'm really aiming na marami ang ating shelves at dumami ang ating customers, dumami ang ating stocks, na magkaroon ako ng self-made na products in the future. You know, I have a lot of things. I have a lot of plans. I have a lot of goals for Switchcraft. So, yeah. Ayun, naiiyak ako, guys! Oh my gosh, pero I'm so happy. And thank you guys so much sa support nyo sa Switchcraft. This coming 6/6, as you can see, marami pa tayong stocks. Punta lang kayo sa Lazada or sa Shopee. Doon na lang kayo mag-order and I'll see you on my next one. Bye!